This is Jeanette Jordy at Global Inspiration, where you need to be seen, need to be heard, and be an inspiration to the world. I would like to remind our viewers to click on the subscribe button so you get a notification every time a new video is released. Our guest this week is the compassionate animal welfare advocate Marites Tan Batacan of Davao City, Philippines. She is a close friend and a classmate of mine. She is a registered nurse. She created ARRF, Davao Inc., or the Animal Rescue, Rehabilitation, and Fostering. The Pag-ibig Shelter, or the Animal Sanctuary, was built early this year, and this facility houses neglected and abused animals, especially dogs and cats. What prodded Marites to create ARRF? How did she sustain the advocacy of this cause? Marites is the catalyst in making Davao City the first city in the whole Philippines to have a PNP animal welfare desk. Marites is supported warmly by her family, veterinarians, law enforcers, lawyers, and animal welfare advocates. This advocacy would not continue to survive without your financial support. Today, we will feature an impromptu interview. During my visit to the Philippines in May, I visited the Pag-ibig Shelter or a sanctuary, and Marites and I were just talking, turned on the cell phone camera on, and voila, ARRF is featured on Global Inspiration today. The language is in Visayan, but we have it captioned in English. Global Inspiration appreciates our sponsors. My friends, let's all welcome to the show Marites Tan Batacan. Actually, 2011, kitagaan di og Shih Tzu na ani kay attend ang big ko kas loob sa Dios niya. Amo mo nag bitaw na amo kay breeder siya Shih Tzu ba tagaan ko niya. Nabuhi to siya for 7 months, niya namatay siya kay siya sakit. Kaya ignan lang ni sa vet na na-spoil daw na mo among dog, kaya mo kaon. So, kami nag-depend lang kung nandun sa namatay. Ano siya ka na? Nalat siya kidney problem niya. Di na siya ka ginawa, nag-isod siya ginawa. And then, katawan pa din tayo kay, kanang, kami ba, gitake na mo na, funny kayo ni among iro ba, kay, atubang sa electric fan, ganun siya, ganun siya, hangin ka, tuta dito, nag-isod dito siya ginawa. And then, a night before siya namatay, di siya, restless na siya, so, dumami, nagsabi, di mo siya katulog, so, karga na po siya, liwasan na po siya, magkaugmag, opera siya, patay siya sa operating table. So, mo to, na-depress ang buong family niya. Ako at least, isod kayo magsakit ang pinilog na wala, 24-hour na vet clinic sa una anak niya. So, ako at least, dapat makaano ko, mag-form ko, tindugid ko, mag-hospital. Mura na akong dream sa una net. And then, so wala to niya, sige na po Facebook, nakita na po mga kung saan pag-alaga sa mga iro, kasi mga na proper way, asa ko nagkamali, asa ko nagkamali, namatay akong dog, o to, hanggang sa, friend ako ba, na yun na, Ma'am Tess, ano yung Ma'am Tess ba, musilingan, ilang ipapi ha, ginabunalan, madungog-dung na maghila, kaya ginabunalan daw, kaya magdikit o mga chinelas. Patuwa Ma'am B, istoryahan, puto dito, istoryahan ng isa kaliya, nagulang ko na sa kaligitnaan ng istoryahan na siya na. Ma'am, saan ang mga ilo sa dog pound, Ma'am? Kung ano dahil, sa dahil ang ilo sa dog pound, na anak ko. Yan na siya nga, pinapatay mo na nila, Ma'am, pag hindi malukat. So, anak, ha? Pinasa nila papatay. Siya, ginatambot siya nila. Asli isa ka room dito, and then, asli na nalay bangag ng gamay. Magpaandar daw sila sa kanan. Isulod dito ang aso sa tambutso. And then, so na ako, ha?
ako. Abay na ko, ilang ginaalagaan. Kaya mo mong ginasot. Kasi ang thinking sa uban, mo ginasot. Age ko ako mga 44. Ilan akong thinking nga. Ha? Ito ko ginaalagaan. Sa buwan. At ka na naging ngayon ka na kaya sa US. Ano ka? So, mo ako rin. Kaya bulo na ko ako na. Lain na pinit. Hindi ko napakalit. Oh my God. Ano din na ko sa buwan? Ano na din na ko? Search time ko. Nag-google time ko. Animal welfare. Nakita ko ng animal welfare sa US. Kasi kita ko search. Ano ba may animal welfare sa ano? Sa Philippines. Ano? Gibasa na ko. Dito na ko nabawaan. Ano? So, na naman tayo balaod. Ano wala na-implement. Correct. So, next ako gibuhat, doon ko sa city vet, gusto na ako siya, ulit na kumuha ito niya. Grabe, wala niya. Diba-depress ko, doon ako kung ba, nalika, na ay balaod, manin, anak man lang nabuhat. Pero habang nagalakaw ang adlaw, ang panahon, sa ako ang own way, nagpaano kong flyers, nagpa-print ko, and then dala-dala na ko siya sa sakyanan. Dala-dala ni mga iro? No, ang flyers. Okay. How to take care na. Binisaya. Kung saan pag-alaga. Oo. Yeah. Kung makakita kong iro, na naasa gawas, gihikot, tuktok ko na ko na net. Yung anak ko ka. For ways lang, isugan ni mo mamoy. Yung anak ko, tuktok ko na ko. Ano ko mga away? Sayo lang ako sila. Ngayon iro. So, buti pa sabot, ang death sa imong isang iro, mo nag-trigger or nag-prod sa imuha nga mag-create ang ARRF. Actually, One of the many steps. Marag isa siya sa, na-aware ko ba sa correct. pag-talaga o mga iro. Pero katong, nabawa na ito na ginapatay sa sabugpong mo dito. So, ako magkong nahibalan ha about sa ARRF, doon na mo'y desk ba to sa police station kung na kay problema about dogs? Kung saan na, i-elaborate daw na. Yes, ako ang nagpa-establish together with the mga stakeholders kay kanalagi siyempre nag-evolve man no ang animal welfare awareness sa Davao. So labi na social media na FB ba? I mean na FB. So naandito tanan mga animal welfare groups, mga rescuer groups, dog lovers, mga ba? So, pagbasa nimo sa mga post, kan ka makita abuses ito. Tapos, nabasa man gud ako sa balaod na dapat na animal welfare desk. So, kaya naman tayo ni katuig ang animal welfare. Kanang wala man kapatok animal welfare desk. Nakabutang gud sa ARRF na dapat na animal welfare desk. So, story na po sa sa Philippine. Tungkol sa na ako'y nakailan na police, nagtrabaho siya sa opisina bitaw, dili sa ato ang PNP, sa Katipipan. Dito, murag nakatabang dito siya kay istorya niya baka na magud siya sa so mas doon siya sa mga istorya niya, and then nag-ano po ko, nag-courtesy visit po sa mga sa mga police, sa mga city director. Kaya nagapangayo lagi ko support kay pag naay mag-blatter ng good net, kunwari na abuses bunalan ng iro. Pag naay mga anak, may nga naman ang pulis, iro pa man naman. Naman naman ka na. Dili i-blatter ba? Dili sila i-cater. So, kung kaya sa mua kay usahan mo paghatag justice sa imo or sa imo or sa mananap na giingana na giabuso kung mismo ang pulis dili mag-cater. Correct. And wala sila kay balo nga special law na nila. Ang animal welfare act kaya. So mo to ni adto ko sa city director tagong diligid ko makalimot sa ilaha. Wala pa ko sulti pa lang kung one life na kung wala ako sulti support ako dyan sa iyo. Ito ang gawain. Siya na tulo sa ako. Muna ginalid niya ang imong way nga how to materialize the things that's bothering para mas us. madali. Kasi siya, 100 support ako sa iyo kasi dog lover din ako, siya. Ito ang gawain mo, ma'am. Magmuwa tayo. What is mawa? Memorial to go from the magmuwa tayo. Aman ang tusutin ni Sir Tagong sa kuwa. Colonel Batacan, City Director mo ko siya. Tapos, moto, din ko sa kung sa KL.
Bila ano yung parang so mo to sige ni akong gi ano bali tawag ka na present na ko sa citizen sa akong mga kauban na nabala nga dahil dapat magbuhaton abot niya butuod jud ko God's anong divine intervention kasi nahilom siya for 1 year after wala lang ko kay ako wala man jud ko mabuhat net wala man ko sa government so kaingon ko na may pa nagpolitiko na lang ko kay para mas dali mabuhat ba kung sa yes kung sa imong advokasya di ba mas dali matuman kung sa imong tubuan Oto, sige lang nagkapong ko pray, sige lang ko pray na habang nagadagan ang panahon, sige lang nagkapong ko educate on my own way, magtabang, mag-rescue, mag-ana, tanan. Tapos sa one day, ginang ko, ma, meeting tayo, ano mga for guests. Siya ko, lipay sa ito, oh my God. Ano ba ako nila dito? Napatawag kasi ito dyan. Ibig sabihin, wala natulog, wala natulog. Correct. Wala natulog, na nagtrabaho, something na bang. Oto, pag sige meeting, kausap ko na, naglaglagla. Sige ma'am, sige ako, anak ko, pulis. Ako ma'am, ako magpunta doon. Hantod sa, magpag-realize siya. That's good. Davao City has the first animal welfare desk In the whole Philippines. in the whole Philippines. Congratulations about that. Ang uban good net na, uban good mo, anak. Ma'am, paano mo ginawa? Kanang Tagalain City ba? Dito sa, ano, ma'am, paano mo ginawa, ma'am? Jensen, no? Ma'am, pagduin mo, nandito sila kay Balona, sa Kalisod. Ito, ano? So at least nakabalo ka kung saan pagtabang sa ilaha, kay involve man jud ka, di ba? Yes. Diba? So nakatuta na sa imo karon nga nata diri sa ARRF, kasi tawag nimo ani ARRF, house har. Actually, shelter siya dati, pero dili man gud ko magpa-adapt, so I might as well rename it a sanctuary. Oh, okay. So now we are at the ARRF Sanctuary. It's a very big, I will call it facility. Daghang iro, yan ang kay mga helpers. Pwede nimo i-share sa atong viewers kung pila ka ang iro na adire, unsay imong trabaho sa imong mga trabahante o unsay imong mga challenges. So, first, i-describe ang building, pila ka iro. Ang building na ay 52 kennels, pero ang gigamit na ko is only 49. Okay? I-reserve na ko ang 2 kennels for maybe isolation sa mga, not for sickness or diseases nilang isolation, pero kanang basin na ako'y tigulang, na ako'y senior dog na kailangan ako dili mabantayan, so dili na ko ibutang, or buhaton sa anak ko what we call this kanang bodega, or butangan sa mga gamit. Supposedly, 1 dog per kennel. Siguro mga 12 by 8 feet ang katako. Pero namagod sa amuang, namagod iro nga pwede sila duha sila, puno na sila daan magkaubad, mag-away. Dili mo kung gusto nga mag-away ang iro, mo nang dili jud ko gusto og kanang open ba nga roaming, tagduha kay bisan mag na-jud time na mag-away. So mo na naanan ko mga dili ha na ko yung mga 50 dogs. So I heard while we're talking to you before na you're also planning to have a sanctuary for cats. Ano ko yung cats actually kay I have hindi na ko lang count 100 plus cats. Oh my God. Kittens na sila na. They're not cats but rescue. Kittens as young as 1 day old and then nurse na ko to life. Ako nagtula every 2 hours for 2 months. And then, na sila. Bihira kayo kung mag-rescue of adult cats. So, nakita na ko nga kay mga trabahante dire kung sa man ang expected nga chores nila every day. Instruction ako sila is priority ang dogs. Ako, amawan na akong hinabot akong sarili. Pagmakan ako, magluto na akong pagkaon nila, magdaling pagkaon nila. So, every day ka nag-anhi dire to bring food or Dito sa balay namo, kaya napa shelter dito. okay. So, dili, gituluan ako sila na yan ang buhaton. Priority with ang dog. So, morning, pagmata, palungon na ang mga dapat palungon. Magluto na sila, mag-ready na sila. Kaya, ilahan ang good schedule akong ginaano kay naman na sa ilang availability kanang convenience sila ba kay nangyari ko nila sila. So dili nakapakaon sila 8 o'clock. So before 8 o'clock na din ko sa ready na sa pagkaon. Tapos after ana lutuhan, kennel,
Kaya nakita man na ako ganina nga nagligo sila iro. Magligo sila, ang ako sure, magligo sila pag ani ang adlaw. Hindi pwede magligo tugnaw ang panahon. Kaya wala ba yes na heater. Magligo sila. And then maglimpyo. And then every now and then, check ang tubig. Correct. So I salute you for having a big heart na ang imong advocacy is focusing sa mga dogs And cats. and cats. So ako, I am also into a different advocacy. So masabtan pa ka. Unsa man ang mga challenges na na-meet mo? First and foremost, financial good. Correct. Lisod man ni kay this is an unsustainable na advocacy. Wala may mutabang din sa inyo. Ako net nakatry din ko mga yung tabang no kay katabang pamanggapon ko sa mga kids na ako makita tapos ihangyo ako sa akong mga friends na tabangan ako ni dali kay sila makahatag og tabang. Pero pag mag-post ko for donation sa isa ka iro na nabanggaan na kailangan tawag ani stop surgery, kailangan og medical attention dayon gasto ka 100,000 siguro ang mo-donate mo na alang sa 5,000. Swerte ka kung makabot kag 5,000. So the rest ako kita magbayad. Swerte lang pud ko kay ako mga vets na mga kaila sugot na pud sila kano sa nakubayaran. Kung na ko kwarta dito na nakubayaran. Yes, so you mean to say you are spending your own money para sa ilang food, para sa ilang medicine? Everything. Oh my gosh. So you mentioned about donation before. What if doon natin mga kahigalaan diha nga gusto mo hatag og donation sa ARRF? Dili lang personal nga hinabang padulong sa ARRF, kundi interested sila maybe to give medicines or medical help out. How would they do that? Can you give us the website or phone number, contact information? Yeah, nani website pero actually kana website donated lang pud na sa ako ha. And then binabayaran na nako ang domain sa karon. So pero dili pa siya kaayo ano kay wala good time kay actually murag ako lang ba and then I have volunteers lang pero di wala lang gid kay time na update ka sa pictures ana sa Facebook lang jud ko active kay mas madali. So sa Facebook page na nang tanan dito kung saan sila makadonate, PM sila sa amo. Okay, mag-message lang sila. Yeah, kung interesado mag-volunteers ilang time, let's say mag-volunteer sila, they are interested to volunteer 5 hours a day. Okay ba na sa imong isa man imong criteria kung may gusto mag-volunteer? Kung gusto ka, kung ginamin mo is volunteer na ka nang maglimpyo diri, I don't think so. Dili siya doable. Okay, layo ang lugar. So kung ako interesado ko mahatag sa kung 5 hours inyo, unsa man imong mahatag ma-advise ako? More on social media. More on video editing. Correct. IEC kanang information education campaign ng mga PubMats, public materials kana more mas gwapo na yung ana or sa website kung sa isulod sa website mas maayo ana. So sa ato mga friends no nga nakadungog na minos ato kung doon na mo background regarding how to improve or to develop social media, i-approach lang ninyo si Mrs. Marites Sia. Marites Sia pa na siya itong una college kami. Mrs. Marites Sia Batacan. So Tess, unsa man ang imong masulti dito sa kadaghanan dito sa atong public nga naminaw ug nagtan-aw karon sa ato? Well, we always gid na mag-seek og help financially. Yeah. Kay dili baya maingon sila na dato man na kay na ang tawag niya na sustain niya no. Let go na ko tanan ako ang budget na ko for myself, let go na ko na tanan gihatag ko sa ilaha. And then God's provision gid tanan net told you ko na kasi mo na ko Lord gibutan ko ni mo diri ano jud ko biyae kay kanang I mean kisa na kisa na tao na in her kanang normal bitaw na ano na musugot no na you are here na ingani na advocacy na sakit kay sa dughan, sakit kay sa bulsa ano ba bisan ako makaingon ko na ano naman ko diri mo lang jud kuntod kang ano naman ko diri Lord ano kita mo ko nimo sa may ko ay gusto na ko mag-stop gusto na ko mag-retire pero dili gid mo diyan basta ang Ginoo na gid ang mag-lead sa imong haba. So daghang kayong salamat.
very refreshing makadungog ta sa usa ka babae, dili lang lalaki ang nag-advocate kundi babae regarding animal welfare, especially with the dogs. So kini si Jeanette Jordy sa Global Inspiration, where you need to be seen, you need to be heard, and be an inspiration to the world. Daghang salamat. Thank you.